morning guys. Nasa Baguio pa rin kami kasi 3 days nga kami dito, diba? Aba, pagniya ka na. Ito yung sunog. Okay. Run out pa, Didi. Kakulo po rin ako mga kongkay. Siyempre, naglubot ako sa coin. Tapos, mapanyala dito store niya Justin may daline. So, dito nakapag-charge kaya. And then, nag-inom kami kagabi. Adit pahiratid. Mata na yung Tita Casey. How doing? Tapos, nag-color kami kagabi. So, yan na makanto kami ako ay di na to tita. Mine's everything. Mine's mountain. Nice view. Oh. Punta kami mamaya sa Mine's View. Mga Oragon. So, pidala ka mo ha. Pagkita ka mo nga video nga to ako ay katapusan. Okay? Okay. Nauwi. Okay, ngayon. Nakabihis na kami. And then, pupunta kami sa Mine's View. Mama siya. Tapos nakata kami may color-color nga balay. Yun yung second activity namin for today. Botanical mansions. Botanical garden. Gardens of the mansions. Opo. Tapos the house. Dadaan muna kami kay Justin para mag-charge ng phone para doon. Hindi kayo maabutan ng lobat. Kaya kakulab ba Kaya ala, inlet. Tapos brown pa ko dyan para maglalight. Ano ka na Baguio? Oh. Basol. So hello, nasa taxi na kami. Papunta na kami ng Mine's View. Yeah. At taxi lagi di bawal din tricycle, diba? Ayan. So, mamasyada na kami ng Mine's View. Basta, damon-hamon, ano? Veterinary. Oo. Yan ang adlaw. Kaya, watch until the end. Ha? Tapos pag-subscribe naman ka mo, basta ka mo nakakakita, kaya di-repost lang ka makita. Tapos pag-like, ganlot ka mo. Tugod ba ito? Ayan. Tapos, see you dear. Bye-bye. So, ayan, nasa Mine's nasa Mine's View na po kami. Wow! I really love it. So, nasa Mine's View na kami. Yo. Ang ganda na yung view. T-shirt? Hindi. May assorted sa B2 100. Ano lahat ng mga assorted? Ito nga talandida? 100 lang. Assorted magkikinig dito. Ano ka mo? Oo, 100 na. Didi oo. Nasa na si Tito la? Hello. I'm here na in Baguio. Magsuot tayo niyan. Habang kita nagkakalakat. O picture la ada ito. Ay, kita guys. Alam, bangga ito nga kabayo. Ay, kita Casey. Ay, ang ganda. Ang ganda naman ng kabayo.
Ati ko di. Oh my God. Sakay na ko na mo di apon na. Magkano? Ang lagas ko. Ay, tita. Lumusad na. So, ayan, pababa kami dito. Hi, nahinga. So, ayan. Ang oo. Sige, ikaw ano. Din kita. Ano eh. Beauty, ano eh. Ito, ang ganito. Mainit, may bata. Baby, come here. Baby, come here. Pasa. Tapos atak-takan sila. Go fly. So ayan, kada naman tao. Marinera naman. Oh. Sakay kitang tigidig-tigidig. Eh, naka-question na kami. Ano, bongga nga. Ah, di ba? Naka-question kami po kayo. Ano? Tapos picture. Tigidig. So ayan, sasakay kami ng kabayo. Dito tayo. Tao. Hindi ka siguro takabalik ko. Oh, didi. Carry it out. Sawadee ka. Tara. Damastin! Pag nagbabasa ka sa mga seryoso. Tara, Didi. Ayun yung black horse sa atin. Black horse? Sige, go. Ala, uubong gamal natin. 1, 2, 3. Masakay kami kabayo. Ang takya ng bayo. Si Pogi. Group 100. Teka lang po. Ay, sorry, 50. Picture taking 100. Go. Solo 50. Group tayo. Sino yung ma-akyat Horse solo group. O pagka-solo, 50. Magpa-picture ka grupo. Ate! Siguro, ikaw! Kasama na sa solo. Tanong natin. Hindi, kasi pagka-solo mo, parang gusto makabiga. 50. 50. Ngayon, kung magpapa-picture na ara kita. Picture. Kami kay Pogi. Press mo the question. Or... Tara! Are you going next? Ito pa rin sulat natin. Kasi yung mga picture na tayo. Oo. Tagal Tagal na na. Nag-picture. Girl na girl talaga siya. Picture muna tayo sa Sulitan muna natin. Yan natin. O bawal dun. Bawal. Hindi hanggang dyan lang yun. Wala naman ano. Ogo. Madara na kasi. Bawal ba lang ito? Kaya lang matos may tumba mo.
Yan ka lang, no? Black. Di ba? Tapos lang, imaw pa. Kita pag iba naka-online video pag sumakay ako, di nila pagtikan ko. Wait lang, pag sumakay ako kasi naka-video hiya. Pag magtikan picture so live. Pwede. Usap ikaw? Diyan na sa mall? Naka-video. Kaya mag-video ka, pwede mo sugaron dati yan. Kasi gusto ka naka-video. Naka-video na ito. Thank you pa yan. Ito naman na. Pag mag-video ka, titipid na sugaran ka na. Anong ang pipindutin ko ng Hindi lang video? yan. Yan lang. Oh, kasi naka-video na hiya. Okay. Sugaran lang yan. Okay, Pwede mo yung sige. sugarin. Go. Pwede mo explain? Pag magtitikan picture to nga camera la. Picturean mo ako, ayusan mo. Don't worry. Oh, fierce. Yan. Aura. Okay. Isa pa? Ah. Huwag natin patayin kasi ikaw nang Landscape. Okay. Okay? Naka-video ka lang. Okay. Tabi na lang na. Isa pa. Divas. Tapos kami sumakay. And then, yung gagawin namin, uwi na siya. Nagta-thank you siya. Thank you. Next, ano naman? And uwi, ano na kami? Makadi na kami. Kaya tapos na kayo mag-urag-urag din. Hey. So, ayan. Tapos, ayan. Hindi na yung natural. Ano pala yung kukunin ko? Mado na kami. Kaya ikaw nagbabayad. Dito may mga pasalubong na siya. Para pagbaba natin, tanong muna natin sa taxi kung saan mas karami. Ayan. Kitchen. Kitchen. Keruba. May song. Come. Wala, uunod. Sales. Ano ka dag ko. Kukuling mo na ano. Ano ta? Bila ako na ito, bibigay ko kay ano, mother. Ano ta? Oh, Ano mo mga girl nga to? Yung mga girl nga to pa nag-souvenir. orag. Pati atiling. Dugo.
Kiri ko ini 3 tulukan handre. Panduga.